Good day, greenhouse ni Mayang. So explain ko po sa inyo ang floor plan ng existing to as found building ng Philinvest. Pasok mo sa living area, dito siya sa dining area. Meron pong existing kitchen po dito. Then toilet and bath. Then akyat siya dito sa taas, papuntang second floor. Pagdating sa second floor, ito na po, landing area niya to. Then tatlong kwarto. Ang isang bedroom naman is mayroong toilet and bath. Ito po yung proposal. Gusto lang ng may-ari na magkaroon ng isang extension ng master bedroom, kitchen, at saka balcony sa may itaas. So explain ko po sa inyo yung nagawa kong plan. Pasok siya sa living room, then dining area. Tinanggal ko po yung kitchen. Naglagay po ako ng kitchen dito. Ito na po yung bagong kitchen. Okay? Tapos, yung bagong pinto dito, dining, ito yun. Then, meron po siyang service area dito. Then, another request ng may-ari is magkaroon ng master bedroom. Ito. So, ito yung nilagay ko. Okay, punta po tayo sa second floor. Akyat siya dito. Ito. Same pa rin ang plano. Landing. Wala pong ginalaw dito sa bedroom 1, bedroom 2, at bedroom 3. So, nag-additional lang po ako ng balcony. Yan. Sa taas ng master bedroom ay mayroon pong open balcony. So ito yung kabuuang perspective sa labas ng bahay. Ang proposal po is fence. Ito, fence. Then additional master bedroom at saka additional balcony sa taas. Nagagamitan ng polycarbonate with trellis design. At saka kitchen or modular kitchen sa likod ng bahay. So, ipapakita ko po sa inyo kung magkano po ang magagastos. So sa kontrata, umabot po ito ng 668,934. So ito po yung tatabawin, chipping works, mga babaklasin, excavation, gravel base, concrete works, forms scaffolding, reinforcing bars, 80,000. So pinakamahal yung reinforcing bars. Then steel works sa mga fence and gate, ito, 26,000, trellis, 22,000, roofing, 39,000, plumbing works, mga malilit lang, tile works, umabot po ng 57,000. Then ceiling, 25,000, cabinet tray sa may likuran o sa may kitchen area, umabot ng 38,000. Tapos electrical works, 31. Total 668,934.92 centavos. So yun po. So kung nagbabalak po kayo na magpatayo ng o mag-extension ng bahay is reference nyo lang po ito. Mabot po siya ng 668,000 extension only with fence and gate proposal.
buo.